Starting malupitan na to. Gamit pa yun balang araw guys eh. Easy job lang ito, hindi natin kailangan ng mekaniko. Tayo na gagawa. Aba. Oh. Hatiin ko para meron akong ano. Magandang tanghali sa ating lahat, no? At nagbabalik ang Lakay Trucker at nandito na tayo ngayon sa Gateway Travel Center dito sa Kamloops, British Columbia. At nandyan lang yung ano, nandyan lang yung scale na patadaanan natin, kaya kailangan nating galingan dumiskarte. Kasi bakit kanyo? Sa mga nakasunod sa vlog ng Lakay Trucker, diba, alam nyo naman na pull over tayo sa ano, sa Idaho. At ang isa nilang kailangan na maayos sa truck ko is yung, ito sinasabi niya rito, is reflector light, dalawang reflective. Okay. So, yan, dalawang reflector light. Yun yung ano, yun yung kailangan nating ano, kailangan nating ipayos o ayusin sa truck natin. Hindi naman natin kailangan ano guys hindi naman natin kailangan itong bagay na to, hindi na kailangan din naman na mekaniko maglalagay. Sasabihin ko na lang sa dispatch ko ito. Dapat makorek lahat ito, itong 7 violation kung ito bago nila pirmahan ito, kasi andito yung pipirma dapat yung ano, yung mekaniko dito sa likod. Special check, signature motor carrier, official date, ito andito lahat kung sino yung mag-ano. Ang mangyayari kasi nito, gagawin ko, sasabihin ko na lang sa shop manager namin, tara bibili tayo ng reflective light, ikabit ko na, kasi baka mamaya ma-pull over ako dyan, makita nila ito. Mayroon na tayong ano, meron na pala tayong record na walang reflective light, tapos ipinagwalang bahala lang natin, tapos tayo. Kaya ngayon pa lang, gawin na natin ng parang. Patayin ko muna, patayin muna natin, nagpunta tayo doon, bili tayo. Alright, ito yung ibig kong sabihin guys. Ito, bago ang lahat-lahat, ito, tanggalin natin ito at ikabit ko yung reflective light ko na bibilin kong bago. Isa dito, dalawa okay, yan no, nakita natin. Linisin ko yan para pag dinikit natin ay walang magiging problema. Let's go guys, tara. Sana mayroon sila. Petropass. Okay, so dito makikita yun sa mga warning devices reflective lights. Ayun, dito duct tip to duct tip, electrical tip.
Oops, sorry. Ito oversize load naman ito. Mga dangerous goods. Reflective. Ito guys. Ito guys. 14.99 ang isa. So dalawa ang bilhin natin. DOT-C2. So dalawang reflective light. Tag-isa sila. Wala na bang iba? Kasi nandyan yung timbangan delikado, baka mamaya madali pa tayo makadali pa tayo sa timbangan na yan, tapos tayo wala na rito, wala yung mahaba no. Pero ito meron yung may pandikit na to i-sticker mo na lang yan, linisan mo na lang, tapos ikabit natin. Wala na, okay na. Alright, okay. $14.99, 15 kamo yung isa, dalawa. Hi, how are you? Not too bad. Not too bad, yeah. So two of these guys. Okay. 0 points per? Oh no, we don't do here. Okay, sorry about that. No. I went into the flying Joe border. They don't have like that, so okay. So paying in my card, my debit card. There. You guys have to use the GoPro? Yeah, it's a vlog. I have a vlog YouTube channel. Yeah. Oh, okay, that's nice. All right. Are you okay with the vlog? Yeah, it's Okay, all perfect. All right. Have a good day, my friend. Yeah, you as Thank you. Ayan guys, mabait din siya. Ayan guys, ikabit na natin ito. Titix ko muna yung aking ang aking safety manager. Sasabihin ko sa kanya na ikakabit ko ito kasi may skill tayong matadaanan. Delikaro. Baka mamaya madali tayo. Ibanti natin dito kasi lilinisin ko. Mas maliwanag dito. Delikaro kapag banti natin. Okay. Lapit lang natin dun sa may nila. Okay. Yan lang muna. Patayin natin. Tapos kunin ko yung cellphone, picturean ko, isend ko sa send ko sa aking safety manager. Gaganyan ko para alam niya. Lori. I need to fix this to open scale Kamloops and Hope BC. Ayan guys, kunin natin yung mga dyan ka lang muna. Gawin natin dyan. Linisin ko na lang, tapos tabi tayo ron para hindi tayo makabala sa mga ibang ibang mga
pang kuskus. Pwede kong gawin na pang kuskus. Okay. Wala kasi akong matalas na ano. Ito. Bukan natin to. Pantanggal. Ano? Tatanggal. Madali lang pala. Ay, meron. Hindi basta matanggal yung dikit. Kailangan kong tanggalin ito. Dapat may pang scrub ako. Tapos punasan ko. Kasi bukas yung mga timbangan dyan eh. Hanap tayo ng paraan pang scrub. Stripper. No, meron ako dito na pang scrub ko. Mga tools ko. Ang matalas. Oh, ito pala eh. Meron pala dito eh. Tayo na ito pala eh. Ito pala. Diyos ko. Meron pala ako rito pang ano yung sana ito mag-work. Sana mag-work. Oh, yun. Na-all, sana all. Oh, yun oh. Tanggalan mong konti tap, maidikit lang natin na maayos. Hindi lang matanggal. Hindi kailangan ng mekaniko to guys. Tayo nang gagawa tapos papirmahan na lang natin sa kanila. Eh wala tayong magagawa, hindi pa tayo umuwi ng yard eh. Buti mayroon pala akong stripper na to, nabibili sa Dalarama. Sabi parang nag-text si Lori ah. Okay, fix it. Sabi niya okay, fix it. Turk shop just need to sign the warning once I get to Turk. Ayan guys. Ito. Iniisip muna natin. Of course, kung support tapos kung basura ko para hindi sila magalit. Kailangan guys ng ano, mekaniko gagawa nito. Tayo na. Pipirmahan na lang nila.
diskartehan na natin kasi kayang-kaya naman natin gawin ito eh. Starting malupitan na to. Okay. Paano natin ikabit ito guys? Okay. Meron lang siyang stick. Ay, ang haba. Oh. Hatiin ko. Para meron akong pula. Yan. Pandikit niya, nakadikit oh. Natin mamaya nang tayo lamang sana eh, dito pa tayo matali. Okay. Tabi natin to kasi baka mamaya kailanganin pa natin. Pantagdag lang ba? Ayos. Basta isa. Ating kalimutan mo. Itapon ito sa tamang tapon ng basurahan. Buksan natin. Gamit pa yun balang araw guys eh. Mga kabila. Easy job lang ito. Hindi natin kailangan ng mekaniko. Tayo magagawa. Para hindi lang siya magkalat. Bulsa ko. Pakali pa rin eh. Kalat pa tayo rito sa ano nila.
timbangan pa yung madadaanan natin. Kung ano, ito lang ang reason para may pull over tayo, meron na tayo. Oh. Monitoring ko na lang guys kasi baka mamaya malaglag pa, mawala yung dikit. Ngayon pipicturean ko ito, ipadala ko ngayon kay Lori. Sa ganun eh, alam nila na okay na. Alright guys, let's go. May timbangan tayong dadaanan. Nandyan yung timbangan na ano eh. Alright. Yes! Okay, so may timbangan tayong dadaanan. Ayos na yun guys. Ayan, nandyan yung timbangan na dadaanan natin. Kaya huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tara na, let's go. Siyempre, check natin temperature. Okay. Let's go. Alright, so mga basura maaari natin gamitin pa ito. So bali, nadali tayo ng ano guys. Magkano presyo? $40.30 yung parts. Tapos ang labor, siyempre ako na yung labor. Wala nang babayaran ng wala nang babayaran kasi ako naman ang gumawa, truck ko naman eh. Wala nang mekanikong gumawa yan. Yun lang kasimple guys. Tara. Yes! Alright guys, tara. Para hindi tayo masyadong gabihin. At sana hindi tayo ma-pull over dyan sa timbangan na paparating. Balik lang naman ng bagay yan. Kayang-kaya na natin gawin yan guys. Let's go! Ayan tayo sa ano guys, sa Kamloops ha. Ayan, dadaanan natin, scale na yan. Kamloops, British Columbia. Laging bukas yan. Bihira silang nagsasarado. Lagi-lagi yan guys. Nakasave naman tayo ng konti dun sa ginawa nating trabaho. Magkano rin ang labor nun kapag tayo na gumawa. Wala nang labor, pero kapag tinawag mo pa mekaniko, magkabit na nga lang ng reflective tape eh, kayang-kaya na natin gawin yan. Madali na lang kumbaga. Maganda klima guys. Kaya ratratin natin ang ratratin ng bumiyahe.
ingat lang sa mga pagmamaneho guys, lalo na pagka sa winter. Nga pala no, big shout out nga pala sa mga kababayan natin, lahat sa inyo dyan. Maraming salamat sa panonood nyo sa video vlog na Lakay Trucker. Yung mga nagpapa-shoutout sa akin, hindi ko na maalala yung mga pangalan, pero shoutout sa inyong lahat, lalo na yung mga nagko-comment dyan. Thank you, thank you. Dahil sa inyo, kaya tayo tuloy-tuloy na nagpa-vlog. Oops, ito na yung paparating na timbangan guys. Bukas ba? Bukas nga. Kailangan natin pumasok sa timbangan bukas. In 3/4 of a mile, be in the right lane, then turn right on 106th Avenue Southeast. Yun. Sana hindi tayo pull over. Turn right on 106th Avenue Southeast. Nangyari dito sa GPS ko, naglolo ko na naman. Okay. Tayo naman ngayon ang susunod. Yun. Hindi sila masyadong busy, baka mamaya mag-pull over sila dito eh. Dandan lang tayo sa approach sa timbangan para hindi tayo mabigyan ng ano. Mag-hazard ako para ano, hazard tayo. Okay, so steer tire 5.5, drive tire 14.5. Sakto lang. Tapos yung trailer tire 15. Alright guys, pinalusot tayo, lusot tayo. Lusot. Hindi nila tayo in-inspection o pinahinto. Wala naman kasi silang dahilan para pahintuin ako eh. Pero kung mayroon man, i-represent ko lahat yung mga dokumento galing dun sa pulis. Turn left, then take the first left. Hi guys, diretso. Dire-diretso na tayo. Mamaya, doon na tayo sa Vancouver, British Columbia. Tapos bukas, Turn left, yun then yung take ating the ano, first yun yung right. ating delivery. Alright.
Ito klema. Alright guys, ayan, dito na tayo sa Vancouver, British Columbia. Pang last drop na natin ito. Tara, buksan na natin. Okay, nagbabalik tayo sa makipot na atrasan. Buti ka mo, walang mga kotse doon. That's a good thing. But anyway, i-triple check ko nga. Maganda, maganda. Hindi siya nalaglag Good. Good job, Lucky Trucker. I-congratulation nyo naman ako, mga idol, kasi nag-good job ko yung pagkakabit ng sticker. Anyway guys, ito, panghuli na natin drop ito. Wala rin yung hook niya to, katanggal na rin. Kaya ito, ginawa ko ng paraan. Tapos nito, ewan ko saan tayo papapuntahin agad. Pero diretso rin ang ano nila sa akin. Kahit hindi nga umuwi, basta dire-diretso. Basta dire-diretso, kahit hindi muna tayo umuwi mga idol. Kasi kailangan nating kumita ng revenue para pambayad sa truck. Saka malapit-lapit na rin naman tayo makabayad ng truck. Kunting tembot na lang, bayad ng truck. Sana mabayaran natin. Ano kaya ang feeling pagka dumating na yung notice certificate ng full payment sa truck, no? Sa mga tropa, sabihin nyo yung mga tropa dyan na nakabayad na ng truck, pakisabi naman. But anyway, ito yung mga papeles. Di ba sabi ko sa inyo, 4 na delivery tayo. Ayan guys, ito yung mga papeles. Di ba sabi ko sa inyo, 4 na deliver tayo. 1, 2, 3, pang-4 ito. Nag-start ako ng alauna ng umaga mag-deliver. Pangalawang deliver ko 3:00. 5:00 yung pangatlo. Ngayon pang 10:00 ang pang-4. Ayan. Puyat-puyat tayo pero okay lang. Importante meron tayong trabaho. Yan, antayin ko na lang guys. Kape-kape muna tayo, kape. Guys, pagdasal nyo, matapos natin ang truck. Tulungan nyo akong matapos natin si Cordapia. Alright guys, ayan. Woohoo! Tapos na. Nakuha ko na. Empty na tayo. Tapos meron na rin akong load information na binigay sa akin ng dispatch ko, no? Guys, diretso na to. Pipick up tayo sa Delta, British Columbia. Tapos diretso na to sa Winnipeg, Manitoba. Kaya sa susunod na video vlog natin, makikita nyo ako, nasa bahay na ako. Tapos paayos natin ang issue ng truck. Ipapalitan natin yung ang papapalitan naman ang kailangan dyan na nakasulat dun sa inspection report ng police is yung gulong, tapos yung glad hands ko. Yun, papalitan ko na yun. Tapos magpapa-change oil na rin ako.
lube greasing, change filter, at yun lahat mga filters alisin na, papapalitan na natin kasi mga magdadalawang buwan na rin mula nung na-safety yung truck kasi yun mapa-change oil tayo na rin. Guys, thank you for watching, mag-ingat kayo, I love you all, putulin ka ng video vlog, ingat, peace out, bye bye. Lakai Tracker.